Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So now guys, I'm back for another video tutorial guys, no? Kasi sa video na ito is gagawa natin ng part 3, yung about on how to create own website for free. So bali natapos na natin guys, no, yung installation sa yung sa domain, tapos yung sa hosting, kasi yun talaga yung need natin, no, yung hosting at saka yung domain. Tapos na rin tayo sa WordPress installation. So ngayon guys, isi-secure natin yung website, no, yung website na ginawa natin. So ang gagawin lang natin is before tayo mag-proceed guys sa ating topic or sa ating video, so para po sa mga baguhan pa lang sa aking YouTube channel, at kung gusto mo ng mga ganitong klaseng content related sa mga VPN updates, and also sa mga ganitong Android tutorial guys, no, tsaka mag-share pa rin po ako ng mga Android app source code dito. So abangan nyo guys yung mga videos na i-upload ko. Okay, so kung ikaw ay gusto ng mga ganitong klaseng content, please support my YouTube channel by clicking the subscribe button and hit the bell icon guys, no, para palagi po kayong updated at ma-notify sa mga videos na i-upload ko. Okay, so simulan natin guys. Buksan natin ulit si browser, tapos punta natin ulit si itong app.infinityfree.net. So ito guys, itong isang page guys, ito po yung home, no, home page, itong account page. Okay, so dito guys, unahin natin yung sa SSL certificate. So click nyo lang po yan. Actually guys, na-set up ko na po ito. Bali, explain ko na lang kung paano ko ginawa guys, no, kung paano ko na-encrypt yung website ko. Okay, so dito guys, pagka punta nyo po dito sa page ng free SSL certificate, i-click nyo po itong add SSL button. Tapos kung nakaganyan po siya, select nyo po itong custom domain. Tapos dito nyo po ilagay yung domain. Kunyari, for example, itong domain ko. Okay, ᴘᴜᴜ.xcv.ml. So after nyo malagay nyo po dyan guys, no. So gana guys, itong let's encrypt po yung SSL provider niya. Let's encrypt. Tapos click nyo po itong add SSL domain. So after nyo maklik guys, so ito na guys, no, makalagay na po yung yung domain guys, no, dito. Tapos i-click nyo lang po yan guys, click nyo lang po yan. Tapos dito tayo guys, no, isi-set up natin yung DNS records sa ating domain. So nakalagay dito guys, no, please set up the following CNAME records on your domain name. These records are used by the certificate provider to prove you own the domain name. Okay, to prove guys na atin po yung domain name, so kailangan natin set up yung CNAME. Okay, bali guys, ito po yung set up natin guys, no. As you can see, meron po siyang record name at saka domain, meron ding destination. Okay, so bali guys, dalawa po yan, no, itong ACMA challenge at saka itong ACMA challenge www. So yan guys, no. So balik tayo dito guys, home lang natin ito. Refresh lang natin guys. Click natin yung 3 lines, tapos punta tayo dito sa account. So pagka-click nyo po sa account guys, click nyo lang po itong ipis. Depende sa username guys, kung sa username na ginawa ninyo. Sa itong username nito, automatically generated po ito, no, kapag na-sign up tayo dito sa Infinity Free. Okay, click
click nyo lang po yan. Tapos punta tayo sa control panel, which is dito natin is set up yung CNAME ng ating domain. Okay, so scroll down nyo lang guys pababa, tapos click nyo po itong CNAME records dito sa advanced CNAME records. So kung nakita nyo dito guys, meron siyang CNAME ito guys, itong yan. Kung makita nyo guys, meron siyang record name, domain, destination, action. Balik yung CNAME guys, balik tayo dito. Dito. Ito po siya, no? Ika-copy nyo lang po yan. Tapos ilagay nyo po dyan sa record name. Tapos balik tayo dito, ika-copy nyo po yung destination. Ayan, lagay nyo po yung destination dyan. Ito ba yun? Balik tayo. Ito yung destination. Tapos click nyo po itong action dito sa action guys. So yan, yung add button, click nyo lang po yan at automatically mapupunta siya dito, no? At ito na siya guys, ito na siya. Tapos the same guys, the same procedure pa rin kasi dalawa po yan. Ito yung pangalawa, itong aszma-challenge.www, kasi yung isa guys wala po siyang www. Yan lang po. Tapos balik kayo ulit dito sa control panel, lagay niyo po yung CNAME dyan at add. Nag-refresh po siya. Balik tayo dito. After nyo malagay yung aszma-challenge.www, kasunod na rin po yung sa destination. Dito nyo po ilagay sa destination. The same po siya guys. After nyo ma-set up ito guys, after nyo po ma-set up po yan, so balik tayo dito. Mag-antay na lang kayo sa itong current destination guys. Kung nakakulay green po siya, yung may word na ready, so pwede na po yan. Kaya matagalan po yung video ko po is inaantay ko pa guys, no, hanggang mag ready po itong dalawa. Once na hindi po mag ready po yan o nagkulay green, hindi po tayo makakapag-request ng SSL certificate. So once na naka-ready na po yung current destination po, is magkukulay blue po itong request SSL certificate. Ito guys, yan ang button guys, magkukulay blue po yan. Tapos pag pindot nyo po dyan sa request SSL certificate, ang nakalagay dito sa status is pending kasi guys, kasi inaantay nyo pa yung email nila with the SSL certificate. Bali guys, ipapakita ko po sa inyo yung email kanina. So yan guys, no, makita nyo dito sa status valid SSL certificate. Bali guys, ito po yung email nila. So yan, after ko makapag-request dun sa SSL certificate, ito po yung email nila guys, no? Your free SSL certificate for icon-xcv.email has just been issued. So i-click nyo na lang yung view my SSL certificate. Sobrang bagal talaga ng internet connection dito sa ganitong oras. So yun guys, no, scroll down natin, scroll down. Kung makikita nyo guys, meron siyang private key at saka meron din siyang certificate. So balik tayo dito sa ating site. Dito tayo sa control panel. Dito tayo sa control panel. Nag-fresh po talaga yung internet connection. Close lang natin guys. Tapos open natin ulit yung control panel. Tapos na tayo sa CNAME record guys, no.
So dito na tayo sa SSL TLS. So yan, dito natin i-configure guys, no, yung SSL certificate. Okay, so click nyo lang po itong configure dito mismo sa linya ng ating domain. So yan, click natin yan, configure. So dito natin i-configure guys, no, ito private key, ikakopy nyo lang po yan, tapos ilagay nyo po dito sa private key, dyan, yan po yung private key. Tapos i-click nyo po itong upload key button. Okay, then after ma-upload guys, balik kayo dito sa email. Tapos ito na naman ikakopy nyo po yung certificate. Kakopy nyo lang po yung certificate, tapos ipipaste nyo po dito sa certificate. Tapos next guys is i-click nyo ulit itong upload certificate. Bali dalawa po siya guys, no, dalawa po yung ipipaste natin dito, yung private key at saka yung certificate. So after guys ma-upload guys, pwede nyo na pong balikan yung website niyo na ginawa. So kung makita nyo dito guys, no, yung website ko. So yan, kung makita nyo po guys, meron na pong lock icon. So i-click natin yan, at ang sabi dito is connection is secure. So ibig sabihin secure na po guys yung website natin, no, parang pang professional po yung dating ng website natin. So yun guys, natapos na natin itong SSL certificate, no, yung secure na po yung website natin. So yun na guys, tapos na po tayo sa ating tutorial. So nasa sa inyo na po kung paano nyo po pagagandahin yung website ninyo. Ibalikan lang natin guys, no, yung WordPress. Dito tayo guys. Again, dito na tayo sa ating WordPress admin site. So nasa sa inyo na guys kung paano nyo po papagandahin yung website niyo. Dito kayo magpo-post, dito kayo mag-change guys, no, lahat dito nyo po i-modify lahat. Ito po yung admin site natin, no, sa WordPress. So yan, may mga plugins po dyan. Okay, kung paano lagyan ng ads. Wala guys, di ko pa na-test maglagay ng ads dito sa website. So kayo na pong bahala mag-explore. Dito sa appearance again, andito po yung mga theme. Kung gusto niyo pong papalitan ng theme yung website niyo, pwede po. Tapos yan, may header, menus. So kayo na pong bahala magpapaganda guys, no. About shape. So yung plugins po yan guys. This plugins, install plugins, add new plugin editor. So marami pong mga plugins guys. So settings, page. So yun lang guys, sana may natutunan kayo sa video natin. Okay, good luck guys paggawa ng libreng website. So again guys, para po sa mga gustong manood ng itong klaseng content, please support my channel by clicking the subscribe button, at huwag kalimutang i-share po yung video guys, no, kung nagustuhan niyo po yung ating video tutorial.
Maraming salamat po.